Dahil marami sa inyo nagre-request ng mga low-carb recipes, ang lulutuin natin ngayon ay isang low-carb pork dish na masarap na at napakadali pang lutuin. Tawagin na lang natin itong low-carb, breaded, pinatisang baboy. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Tara, umpisa na natin to. Ang cut ng pork na gamit ko ay tinatawag na pork butt. Mga 1 pound lang yung gagamitin natin, so magbabawas lang tayo dito sa isang slab. Pag sinabi nating pork butt, ito yung parte na matatagpuan sa ibabaw ng shoulder ng baboy. So lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi ito yung iniisip ninyo. Magsaslice lang tayo ng maninipis na peraso. Mas manipis na hiwa, mas maganda. Ang kagandahan dito sa pork butt na parte ng baboy, napaka-moist nito. Yan, so tuyuin muna natin. Kukuha lang tayo ng paper towel at ipapat lang natin. Tutuyuin ko lang ito mabuti bago tayo humiwa. Subukan nyo lang hiwain ito as thin as possible. Kumbaga, best effort lang. At pagdating naman dito sa ating mga maninipis na pork slices, hihiwain pa natin ito ng maliliit na peraso. Hindi natin ito ipiprito ng ganito kalaki. Unless gusto ninyo. So nasa sa inyo kung gaano kalaki, pero para sa akin, bite-sized pieces ayos lang katulad nito. At ngayong ready na yung pork, pwede na tayong mag-umpisa. Kukuha lang ako ng malaking mixing bowl at ililipot ko yung pork doon. At pagkatapos ay paghalu-haluin na natin yung mga seasoning. Ilagay na natin yung ground black pepper. Pwede kayong gumamit ng ground white pepper. At ang susunod nating ilalagay ay yung patis. Napaka low carb nitong patis kumpara sa toyo, kaya patis ang ginagamit natin. At habang pinapa-absorb natin yung flavor, magpapainit lang tayo ng mantika sa ating lutuan. At i-prepare na natin yung itlog. Magkakrak lang tayo ng 2 pirasong itlog sa isang bowl. At i-beat lang natin ito. At once na ma-beat na natin itong itlog, yung harina naman yung i-prepare natin. Pero hindi ito basta-basta harina. And at this point, okay na itong egg. Itatabi lang natin. Gagamit tayo ng tinatawag na almond flour. Hindi ito yung regular na harina. Mas kaunti ang carb content nito. Yan, kaya ito yung ating ginagamit. Ilalagay lang natin to sa isang bowl. Yan, at pagkatapos, pagdidiktin lang natin yung bowl na may itlog at itong ating bowl na may almond flour. At this point ay umiinit na yung mantika. So, i-dredge lang muna natin itong pork dito sa ating almond flour. Pagkatapos ay dadalhin lang natin dun sa kabilang side. At i-dip naman natin dun sa beaten egg. Pabayaan lang nating tumulo yung excess na beaten egg at ibabalik natin dito sa bowl na may almond flour. Siguraduhin lang natin na na-coat na yung both sides ng pork. Ganyan lang kasimple at pagkatapos ilalagay ko lang ito sa frying basket dahil gagamit tayo ng deep fryer. Pero kung conventional frying lang yung gagawin ninyo o yung pagprito lang sa regular na pan, ilipat lang ninyo ito sa isang malinis na plato. Yan, ready na to. Tandaan nyo gawin lang natin yung same step dun pa sa mga remaining pork. At once na ma-ready na natin yung pork, ipiprito lang natin ito. Diba sabi ko naman sa inyo simple lang gawin itong ating dish. Mamaya makikita ninyo, matitikman ninyo kung gaano ito kasarap. Once na maluto na. Ilalagay ko lang ulit ito dun sa ating frying basket. At gagawin ko lang tong step na to hanggang sa makagawa tayo ng enough pork na magkakasya lang dun sa ating basket. At this point ay i-deep fry na natin yung pork. Itutuloy lang natin ang pagprito hanggang sa mag-golden brown na yung kulay ng pork at maging crispy na yung texture. Ganyan lang kasimple. Once na mangyari yan,
Papabayaan lang natin na tumulo muna yung mga excess na mantika. Siyempre ayaw nating maging sobrang mamantika itong ating dish. At pagkatapos iprito, ililipat lang natin ito sa isang serving plate. I-serve na natin kasama ang maanghang na suka. Ito na ang ating low-carb breaded pinatisang baboy. Tara, kain na tayo.